So ito guys, nandito na kami ngayon sa harap ng aming municipal hall. Tinantay na namin ngayon ang Ronin dito. Ayan, nakaready na yung ating mga marshals. At syempre nandito rin ang ating vice mayor na siyang nag-sponsor kanina ng ating helmet. Ayan, nandito rin po si Hepe. Ayan. Wait na lang po natin yung mga Ronin dito. Ronin. Guys, dito na sila. Doon. Ang lulupit. Okay guys, nandito na ang ating mga Ronin. Yeah. Okay. Yun oh. Yan. Hindi na sila nagkasya. Ayan. Yeah. Ang saya, ang daming tao. Yeah. Thank you Ronin at nakarating kayo rito sa amin sa Infanta. Ayan. Dito pala nagkakagulo na. Ano, motorcade pa rin tayo kuya? Motorcade pa rin tayo? Motorcade pa rin tayo? Okay, sige. Ay, picture muna, picture. Kaso marami ng ano eh. Oo, pag ganyan na. Sige, sige. Woo! Yo. Dito sa pagdadaanan, dito.
thank you, thank you. Thank you sa ating sponsor sa pagkain. Thank you kay Doc Vice. Yan. Siyempre sa YouTube to. Nandito lang po siya sa poblasyon. Yan lang yung bahay. Manila del Rosario. Diyan lang yung bahay. Diyan lang po ang bahay niya. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa munting kasiyang ibinigay namin para sa inyo lahat at sa mga pagulong, naka-scooter na, naka-tricycle at kung ano iba. Basta be safe at sana ay pag-ipaunlad ang bayang Infanta. Mauuli pa ulit ito, hopefully, at sana maging maayos ang sponsorship pagdating namin. Pagbalik, maayos na maayos. Maraming salamat po at bubulayan na natin ang raffle. May dalawang t-shirt doon. Consolation muna. May consolation prize po muna tayo na 2 t-shirt from Ronin. Una po ang consolation bago yung grand prize po natin. Itong hawak ko po ngayon, ito po yung helmet na ipapamigay natin. Siguro po, ang una ng bubunot is si Kuya Ronel. Sa hindi po nakakilala sa kanila, sila po yung Ruisa, dati dito sa Infanta, Ruisa ng Santa Cruz na yun. Maswerteng makakuha nitong Ronin. Ito bibihira namin ipamigay. Okay? Ronin support. Ang una pong nanalo ay si Miss Kimberly Milanio. Kimberly Milanio. Yun o, nanalo ng Ronin. Isa pa rin pong Ronin t-shirt para sa ating raffle. Sir, pabunot na lang po ako ng sa. Bunot na lang po. Bunot lang po. Lahat po na nabunot sa consolation, kasama pa rin po sa grand prize. T-shirt. What is your name? May we call on Mr. John Paulo Layo. Jan Paulo Layog. Pag wala rito, John Paulo Layo. yun. Lisensya. Wala ba? Maybe your license. Ayun, yun. Congrats. Ayun, picture. Yun. At saka tatlo namang 200 pesos consolation prize galing kay Motogin RM, galing kay Kit Pereño at sa WURC. Sir Motogin RM, Okay. 200 pesos mo to. Okay, 200. Ito, female mujer. Nandito na siya? Female mujer. Come forward. Nandito ka na, please. Nandito ka na. Female mujer. Wala. Pangalan ko yan sa akin. Ito na. Ulit. Sisi. Sisi Montano. Cesar Montano. Cesar Montano. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Cesar Montano.
Ay, ito na. Sigurado nasa likod ko to. San? RJ Montano. 200. Nagdaman sa atutang ko kailangan. Picture. Pandret eh. Mirador, ng Poblacion Infanta. From Poblacion Poli, Mirador, Francis. Ay, Francis yung Motovlog. Dito siya. Subscribe na rin po mga kailyan na Infanta, Francis and Motovlog. Hey guys! Kala ko, legit na eh. Hey guys na. Kapangay na nalo ah. 200 pesos from... Kasama pa rin naman yun. Kasama pa rin kasi. Ay, nagmulong tao ang kagustuhan ni... Ang kagustuhan daw po ni Francis eh, pinimulong daw niya para maibigay sa iba. Francis and Motovlog. Siya po'y nabunot, bubunutin naman para sa iba. Para sa kanila na lang. Silang mag-aaral. Montano. 200 pesos. Kukunin ka ba? Ay, bubunutin din daw. Palitan. Palitan. Galing mo naman. Ito na bahala dyan. Ikaw mo na. Epic top na. 1, 2. Thank you. Ito na bahala dyan, Mark. Saan? Pasahan. Eman Montano. Montano ah. Wala ulit. Halo-halo. Para mag-dress. Ang saya naman nun. Bandol Batu. Bandol Batu. Laden. 10, 9, 2, 1. Sorry. Del Piero Joel. Joel Del Piero. 10, 9. Ay, dyan siya. Okay na. Ay, di boss. Lisensya. Lisensya. ORCR. 1, 2, 3. Beijing po sa presidente po ng Ronin. Ito yung bubunot ng Grand Prize natin. Kasama na po ang Kobe. Ito pong mananalo ay may kasama siyang Kobe helmet disinfecting foam. Ito po yung kasama niya. Then may extra lang siya na smokeless. Then may sticker ng set at saka sticker po ng Iron Helm. At may sticker din ng Ronin 182 NC. Nice. Support 182 NC. Ayan. Bubunutin na maswerteng mananalo ng set helmet. Brought to us by Doc Guys Rodrigo Vallarta. Ayan. Alvin Matang.
Si Ayord. Alvin Nathan. Alvin Nathan ng Bayambang umuwi. Bilangan natin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Sayang. Ngayon lang tayo magka-helmet. isa pa. Ronnie Lee. Parinas. 7, 6, Remilin Parinas. Roynelin Parinas. Roynelin Parinas. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Countdown, nasakto sa countdown. Wab wab. Wab wab. Yung motor. Wab wab. Richmond. Ay, asan ka na? Wala pa pinyeto. License. License. De La Cruz. Mera. Lisensya. Okay. Wait lang. RCR. Yung ano, yung buong Richmond Mera. Okay. Okay, sir. Okay. picture. Ikaw na pa mag-cancel na pa mga... Pati yung mga lamay sa isot mo sa kanya. Hindi, ikaw na pa magbigay sa kanya. Wait lang, picture. Wait lang. Ay, paano itong naman? Wait lang ha. Isa pa po, isa pa po. 1, 2, 3. Isa pa, isa pa, isa pa. Yan nga. Ha? Sa Harley. Isang buong ano. Eh, 1, 2. Isa pa po. 1, 2. Thank you, thank you. Ayun sila, dito pa sila. Picture po muna tayo. Diba? Sige po, isa pa, isa pa. Sama kayo, sir? Sama po kayo. Picture taking po sa buong rolling group. Rolling group. 1, 2. Isa pa po. 1, 2. Sakit yan? Kakrap sa kamo. Nagkakarams na yan? Sobrang pagod na. Ayan. Unang-una nagpapasalamat ako kay Dr. Vice Alberta sa kanyang sponsor sa parako nating helmet. At syempre ang mga Ronin MC ng Manila, Philippines. Yes! At maraming salamat sa pagdala po dito sa bayan namin Infanta. At mabuhay po kayo at sa kapoy karating ang araw ay makabalik po ulit kayo dito sa amin. Maraming salamat din po sa buong WRC Club. Tumulong po dito sa event na ito ngayon.
Lalo na kay San Mark Montano. Ayan, maraming salamat. Ride safe po tayong lahat sa pag-uwi.